Lipunan ng mga maiinit, naglalagablab at umuusok na mga balitang lokal, nasyonal, international, weather, showbiz, sports, human interest at iba pa na nakalap sa bulwagang pambalitaan ng DWCM. Aksyon Radyo Pangasinan. Aksyon Radyo Balita. At ngayon, narito ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga, Pilipinas. Maaksyong umaga mga kaaksyon. Sumasa inyo, Aksyon Radyo Balita. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako po si Aksyon Jeric Pasiliao. At ako naman po si Action Claire de Guzman. Sa ulo ng ating mga balita, sa mga balitang panlokal, sigla ng turismo at ekonomiya ng Pangasinan unti-unti nang nanunumbalik ayon kay Governor Espino. Pandemya matatapos na sa 2022 sa pamamagitan ng vaccination sa Pangasinan ayon sa Provincial Health Office. 46 na LGUs sa Pangasinan pasado sa 2021 Good Financial Housekeeping ng DILG. Mga agrarian reform beneficiaries sa Mabini binigyan ng 1 milyong pisong solar irrigation project ng DAR. Para sa ating mga police report, motorsiklo sumalpok sa isang AUV rider, patay. Alitan sa lupa ng magkakamag-anak na uwi sa pamamaril. Magsasaka pinagbabaril naman ng di kilalang sarali o salarin, patay. Para naman sa ating balitang nasyonal, state of calamity idineklara ni Pangulong Duterte. 5 million trillion pesos na 2022 national budget pipirmahan umano ni Duterte sa December 28. At para naman sa ating foreign news, dinosaur embryo na mistulang manok na diskubre sa China. Para naman sa ating balitang showbiz, manager ni Madam Inut suko na daw sa dalas na pagiging nominado ng alaga. Para naman sa ating sports news, ang Kahas Martinez fight sa Pebrero plina-plancha na. Muli, DWCM, Aksyon Radyo Balita. Kami ang inyong mga tagapagbalita, Aksyon Jeric Pasiliao. At ako naman po si Action Claire de Guzman. At ngayon sa ating pagtunghay sa detalye ng ating mga balitang panlokal. Muli nang nanunumbalik ang sigla ng turismo at ekonomiya ng Pangasinan kasabay ng nagpapatuloy na pakikipaglaban sa pandemya. Sa isang mensahe, sinabi ni Governor Amado Espino III na kumpara noong nakaraang Pasko na puno ng kalungkutan buhat ng pandemya. Ngayong taon ay nadarama na ang kasiyahan sa probinsya dahil sa disiplina, sakripisyo at pagkakaisa ng bawat Pangasinense upang masugpo ang COVID-19. Batay sa tala ng Provincial Health Office hanggang December 21, 7 na lamang ang panibagong kaso ng COVID-19 ang naitala at mayroong 9 na recoveries. Dahil dito ang daily average infection rate ngayon ng Pangasinan ay nasa 5 na lamang kumpara sa 435 na daily average cases noong buwan ng Setyembre, kung saan naramdaman ang sunod-sunod na mataas na kaso ng COVID-19 sa lalawigan. Nasa 1 million doses naman anya ang naiturok para sa second dose ng bakuna o katumbas ng 43.36% ang maituturing na ngayong fully vaccinated sa Pangasinan. Kasabay ng puspusang pagbabakuna sa lalawigan ay siya ring pagbaba ng mga naitatalang kaso ng COVID-19, isang magandang senyales sa pagsalubong sa isang ligtas at malusog na bagong taon para sa lahat ng mga Pangasinense. Ayon sa gobernador, ang pagbuti ng Pangasinan mula sa dagok dulot ng pandemya ay dahil sa pagtalima ng mga Pangasinense sa mga umiiral na health and safety protocols, gayon din ang sakripisyo ng medical frontliners sa probinsya at iba pa na mayroong mahalagang gampanin sa panahon ng krisis. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Coca-Cola. Ang balitang yan, hatid sa inyo ng Social Security System. Wala pang SSS account? Mag-register na sa may SSS portal sa SSS website. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang pagbaba ng naitatalang kaso ng COVID-19 sa Pangasinan ay hudyat na umano na malapit nang matapos ang pandemya sa lalawigan. Sinabi ito ni Provincial Health Officer Dr. Ana Maria Teresa de Guzman, kung saan kanyang sinabi na nasa average na 4 na confirmed case lamang araw-araw mula December 14 hanggang 19 ang naitatala. Ipinabatid naman nito ang panawagan ni Gobernador Amado I. Espino III na maging mapagmatsyag at maingat sa kaso ng COVID-19 sa Pangasinan. Ayon pa sa kanya,
Ang pagbaba ng kaso ay dahil na rin sa pinaigting na vaccination rollout sa Pangasinan at ang pinalakas ng compliance ng mga Pangasinenses sa health and safety protocols na iniimplementa sa lalawigan. Pinapanatili ng provincial government ang walang humpay na vaccination rollout sa lalawigan, kabilang na ang pagtatag ng vaccination centers at pagpunta sa mga napakalayong mga barangay ng mobile vaccination teams. Hanggang nitong December 19, ang Provincial Health Office o PHO sa pagkikipag-ugnayan sa iba't ibang local government units ay nakapagbakuna na ng kabuang 76.83% na total eligible population o 1,689,265 para sa total first dose at 1,122,330 o 51.05% na eligible population sa Pangasinan na fully vaccinated na. Sinabi rin niya na nakikipagtulungan din ang provincial government sa Department of Health at private sectors upang masiguro ang tuloy-tuloy na supply ng bakuna at iba pang logistics para sa vaccination rollout sa Pangasinan. Kaugnay nito, ang Provincial Health Office ay nag-umpisa na rin magbigay ng COVID-19 booster shots nitong unang bahagi ng Desyembre para sa mga frontline health workers. Binanggit din niya na napakahalaga na maabot ang herd immunity para matapos na ang pandemya. Kasabay nito ay pinaalalahanan ng provincial government ang mga Pangasinense na huwag magpakampante sa kabila ng pagbaba ng kaso ng COVID-19, lalo na sa banta ng panibagong variant. Siniguro naman nito ang balancing healthcare services, kabilang na ang non-COVID cases tulad ng dengue, rabies, gastroenteritis, diabetes at hypertension. 7:15 ang ating oras. Mula sa 48 local government units sa Pangasinan, tanging 46 lamang ang nakapasa sa 2021 Good Financial Housekeeping o GPH ng Department of Interior and Local Government o DILG. Sa nasabing bilang, kabilang ang 42 mga bayan at lahat ng 4 na lungsod sa Pangasinan. Ayon sa DILG, ang mga nakapasang lokal na pamahalaan sa Pangasinan ay katumbas ng 95.83% mula sa kabuuang bilang ng LGUs sa lalawigan. Sa isang pahayag, sinabi ng DILG na lahat ng nakapasang LGUs ay compliant sa GFH standards. Samantala, sa provincial category, nasungkit muli ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan ang naturang award ngayong taon. Mula 2015, tuloy-tuloy na nakamit ng provincial government ang nasabing parangal. Batay sa criteria, ang mga lokal na pamahalaan ay inassess sa kaugnay sa kanilang good performance in internal housekeeping na nakafocus sa good planning, sound fiscal management, transparency and accountability, gayon din ang pagpapahalaga sa information performance. Samantala, binigyan ng Department of Agrarian Reform o DAR Pangasinan ng pamaskong regalo ang mga Agrarian Reform Beneficiaries o ARB ng Barlo Agrarian Reform Cooperative ng Mabini. Kasama ang LGU Mabini, pinasakamayan ng DAR sa kanila ang isang solar-powered irrigation system o SPIS na nagkakahalaga ng 1 milyong piso. May kakayanan itong tubigan ang 3 hanggang 5 ektaryang taniman at magpakikinabangan ng abot sa 30 na magsasaka na matagal ng problema ang patubig sa kanilang lugar. Ang init ng araw ang nagpapatakbo sa irigasyon. Nakakonekta naman sa mga naglalakihang solar panel ang isang cistern na nagsisilbing imbaka na ng tubig ulan, kung kaya't hindi na mahirapan na magpatubig ang mga magsasaka kahit tagtuyot. Kung dati sa maulan na buwan ng Hunyo nagpupunla ng palay ang mga magsasaka ng Barlo at sabay-sabay ang anihan tuwing Oktubre. Ngayon may SPIS na sa kanilang lugar, unti-unti nang nakapagtatanim ang mga magsasaka kahit hindi maulan. Ang solar-powered na irrigation sa Mabini ay ang ikalawang SPIS na ibinigay ng DAR sa Western Pangasinan. Nauna nang itinurn over ang 1 milyong piso na SPIS project sa Barangay Dakap Norte sa Bani noong May 2021. Nakatanggap ng Assistance to Individuals in Crisis Situations o ICIS ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang mahigit 800 nagpapadyak sa bayan ng Magaldan kamakailan na. Ayon kay Manay Gina De Venecia na kumatawan sa kanyang anak na si 4th District Congressman Christopher De Venecia, hiniling nila ang naturang tulong pinansyal mula kay House Speaker Lord Alan Velasco at Senator Bongo. Sinabi pa ni Manay Gina na naiintindihan nila ang kalagayan ng mga nagpapadyak lalo't naaapektuhan sila
ng lubos ng pandemya, kaya minabuti nilang magpaabot ng naturang cash assistance. Dumalo sa naturang AICS payout si Mangaldan Mayor Marilyn Lambino at mga representante ng DSWD. Aksyon Radyo. Police Report. Samantala, para naman sa ating police reports, patay ang isang 46 na taong gulang na lalaki sakay ng motorsiklo matapos sumalpok sa isang AUV bandang alas 9 ng umaga kahapon. Ayon sa mga nakasaksi sa insidente, nasa tamang lane umano ang AUV habang binabagtas nito ang De Venecia Highway patungong Lucao. Habang nasa kabilang lane naman ang motorsiklo na patungong Bunuan, Arellano. Nag-overtake umano ang motor na dahilan ng pagkakasalpok nito sa harapang bahagi ng AUV. Iniwasan umano ng van ang motor ngunit tumaman naman ito. Wasak ang harapang bahagi ng van, maging ang front windshield nito ay durog sa lakas na rin ng pagkakatama ng lalaki. Dead on the spot na ang naabutan na kinaukulan ang biktima. Samantala, nasa kustodiya na ng pulisya ang dalawang lalaking sakay ng van. Binaril ng kaanak nito ang isang magsasaka dahil sa kanilang matagal ng alitan dahil sa lupa sa bayan ng Bolinao. Naglilinis sa loob ng kanilang bahay ang biktimang si Eddie Credo, 32 anyos, residente ng Barangay Samang Sur, nang huminto ang kulay berdeng kotse sa tapat. Saka na lamang umano ito pinagbabaril ng kanyang tiyuhin na si Rodrigo Credo, residente naman ng Barangay San Roque sa parehong bayan. Nagtamo ng sugat sa tiyan ng biktima dahilan para isugod sa ospital. Sa salaysay naman ni Edison Credo, kapatid ng biktima, nakita niyang may hawak ding baril si JR Credo. Na-recover sa pinangyarihan ng insidente ang 4 na basyo ng bala para sa M16 rifle. Isang bala nito sa isang basyo ng bala para din sa caliber 45. Nasawi ang isang 30 anyos na magsasaka matapos na pagbabarilin ng di kilalang mga salarin sa bayan ng Kalasyaw. Nagmamaniobra ng kanyang motorsiklo sa Buod Kabilokaan Road sa Barangay Buod ang biktimang si Ronnie Padilla, residente sa nasabing lugar, nang biglang sumulpot ang riding in tandem sa kanito pinagbabaril sa kamabilis na tumakas. Isinugod sa pagamutan ng biktima na nagtamo ng sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan, subalit idineklara lang dead on arrival ng mga doktor. Na-recover sa kanya ang 4 na fired cartridge cases ng kalibre 45. Patuloy pa rin ang investigasyon sa insidente. Isang 20 anyos na binata ang nakuryente malapit sa isang palaisdaan sa bayan ng mga Tarema. Ang biktima ay nakilalang si Juan Ramos, may sakit sa pag-iisip, presidente ng barangay Pampano. Sa investigasyon ng pulisya, magpapastol na sana ng alaga nitong baka ang magsasakang si Rodrigo Bugarin Jr. nang makita ang biktima na nakahandusay sa lupa. Nasabit sa electric wire dahilan ng kanyang pagkakakuryente. Isinugod pa ito sa pagamutan, subalit dead on arrival na ayon sa doktor. Samantala, sa lungsod naman ng San Carlos, natagpo ang patay sa loob ng silid ang 27 anyos na si Jack Lord Aquino, residente ng barangay Mabalbalino. Gumising ng maaga at pumunta sa stock room ang katrabaho nitong si John Rick Galatino para mag-dress ng manok at naiihawin. Subalit doon natuklasan ang biktima na nakahandusay at hindi na gumagalaw. May nakita rin itong kapsula ng gamot na hawak ng biktima. Ayon sa pamilya ng binata, umiinom ito ng maintenance medicine para sa sakit na asma at kamakailan lamang ay idinadaing ang paghirap sa paghinga. Dinala pa ito sa pagamutan, subalit idineklarang dead on arrival ng doktor. Matinding depresyon dahil sa personal nitong problema ang nakikitang dahilan ng pagbibigti ng isang 21 anyos na binata sa bayan ng Bautista. Natuklasan ng 7 taong gulang na bata ang kanyang tiyuhing si Mark Baldado ng barangay Pupunto, Bautista na nakasabit sa loob ng kanyang silid gamit ang nylon na tali na kanyang pinulupot sa liig. Ayon naman sa pamilya, ilang beses na raw tinangka ng biktima na magpakamatay dahil sa personal na problema. Nakita naman ng otoridad sa tabi ng biktima ang suicide note na nakasulat ang katagang, "Salamat po mga tita, please umuwi ka na mama," at mula yan kay Mark. Kalaboso ang isang binata matapos mahulihan ng ilegal na droga ng mga pulis. Nagsagawa ng oplansita ang pulisya sa barangay Inirangan
ng parahin at sinita ang binatang si Jennifer Baldueza, maintenance crew sa isang mall sa Dagupan City dahil sa pagmamaneho ng walang lisensya at wala ring suot na face mask. Habang dinudukot nito ang wallet para ipakita sa kanila na laglag mula sa bulsa nito ang 2 pakete ng suspected shabu. Dahil dito tuluyang inaresto at dinala sa presinto ang binata. Sa Barangay Poblacion, Bugalyon, arestado naman sa isinagawang anti-illegal drug operation o buy-bust operation ang suspect na si Rodrigo Laguera, residente ng Barangay Dorongan, Kitakit, Mga Taram. Bago lang daw na drug personality sa lugar ang suspect, nakumpiska sa kanyang isang pakete ng suspected shabu na kanyang ibinenta. Ayon sa pulisya, nasa 0.19 grams ang timbang nito at 3 pakete na pinaniniwala o nakumpiska rin ang 3 pang pakete na pinaniniwala ang pinatuyong dahon ng marijuana. Nabawi naman sa kanya ang mark money na ginamit dito. Samantala, bagsak sa kamay ng pulisya ang top 10 most wanted person ng Pangasinan PPO dahil sa kasong panggagahasa. Kabilang din sa top 7 most wanted persons sa Alaminos ang suspect na si Alvin Aquino, isang CVO residente ng barangay Imbo, Anda, Pangasinan. Hinuli ito ng magkasanib na pwersa ng Anda Police Station at Pangasinan PPO, Maritime Law Enforcement Unit at sa isinagawang Oplan Manhunt Charlie sa barangay Poblacion, Anda. Kinasuhan ang suspect ng 3 counts of rape sa Alaminos City. Walang piyansa ang kanyang kaso kinakaharap. 7:25 ang ating oras, mga kaaksyon. State of calamity idineklara ni Duterte sa mga lugar na dinaanan ng bagyong Odette. 5 trillion pesos na 2022 national budget pipirmahan ni Duterte sa December 28. Ang lahat ng yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng DWCM Action Radyo Balita. Dalawamputwalong minuto makalipas ang alas 7 ng umaga, muling nagbabalik DWCM Action Radyo Balita. Kami pa rin ang inyo pong mga tagapagbalita. Ako po si Action Jeric Pasiliao. At ako naman po si Action Claire de Guzman. Para sa ating balitang nasyonal, idineklara ni Pangulong Rodrigo Duterte ang state of calamity sa mga lugar na lubhang sinalanta ng bagyong Odette. Nilagdaan ng Pangulo ang deklarasyon matapos irekomenda ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC. Particular na sasailalim sa state of calamity ang Mimaropa, Western Visayas Region, Central Visayas, Eastern Visayas, Northern Mindanao at Caraga Region. Ayon kay Duterte, mas mapapabilis ang pamamahagi ng tulong at rehabilitasyon dahil sa state of calamity. Idinagdag ng Pangulo na magiging daan din ito para makontrol ang pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin at maiproprograma ang mga pondo para sa repair and safety upgrading ng 10
publikong infrastruktura at pasilidad, paggamit ng Quick Response Fund ng LGUs at iba pa. Ayon sa Department of Public Works and Highways, nasa 449 milyong piso ang halaga ng infrastruktura na nasira ng bagyo. Noong Martes ay nasa 156 ang naiulat ng NDRMC na nasawi, 37 ang nawawala at 275 ang nasugatan sa bagyong Odette. Hindi na muna maglalabas ang Philippine National Police o PNP ng datos sa mga casualty ng nagdaang bagyong Odette at hahayaan na lamang ang National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC na maglabas ng mga opisyal na bilang. Ito ang binigyang diin ni PNP spokesperson Police Colonel Roderick Agustos Alba matapos ang kapansin-pansing pagkakaiba sa bilang ng mga nasawi ng PNP National Operations Center sa bilang naman ng NDRRMC. Una nang sinabi ni Alba na ang datos na galing sa kanila ay base sa blotter entries sa iba't ibang himpilan ng PNP. Subalit kailangan pang sumailalim sa verification ng Office of the Civil Defense, Department of Interior and Local Government o DILG maging ng DSWD. Ipinaliwanag naman ng NDRRMC na mababa ang kanilang opisyal na bilang dahil sa ginagawang validation. Martes nang maglabas ng datos ang PNP na umabot sa 375 ang nasawi habang 156 naman sa NDRRMC. Samantala sa pinakahuling datos o pinakahuling report ng NDRRMC, 177 na ang patay, 38 ang nawawala, habang 275 ang bilang naman ng mga nasugatan dulot ng bagyong Odette. Ang mga nasawi ay mula sa mga probinsya ng Palawan, Iloilo, Guimaras, Negros Occidental, Bohol, Bukidnon at Misamis Oriental. Nasa 15,618 na bahay naman ang nawasak habang umabot sa 323 million pesos ang halaga ng pinsala sa agrikultura at 227 million pesos naman sa infrastruktura. Nakatakda umanong lagdaan ni Pangulong Rodrigo Duterte sa December 28 ang panukalang 5 trillion pesos na national budget para sa susunod na taon. Ayon kay Senate President Vicente Sotto III, lalagdaan ng Pangulo ang ratified version ng 2022 national budget matapos itong i-transmit ng Senado sa Malacanang. Noong December 15 ay niratipikahan ng Kongreso ang Bicameral Conference Committee report sa 5.024 trillion pesos na panukalang 2022 budget matapos ang ilang araw na diskusyon at pag-reconcile sa magkaibang bersyon ng panukala. Sinabi naman ni Senador Sonny Angara, Chairman ng Finance Committee, na malaking bahagi ng budget ay mapupunta sa pagtugon ng gobyerno sa pandemic bukod pa sa karagdagang pondo para sa economic recovery programs. Naglaan din si Department of Health o DOH ng karagdagang 20 billion piso budget bukod pa sa 242 billion pisong panukala ng Malacanang sa National Expenditure Program o NEP. Mas mataas din umano ang budget ng Department of Labor and Employment o DOLE sa 44.9 billion pisong base sa NEP para gawing libre ang COVID-19 testing sa mga naghahanap ng trabaho. Para naman sa COVID-19 vaccines at booster shots, inaprubahan na ng BICAM ang 47 bilyong pisong budget. 7:32 ang ating oras at ngayon sa ating pagtunghay sa detalye ng ating balitang pang-ibayong dagat. Inanunsyo ng mga siyentista nitong araw ng Martes ang pagkakatuklas sa isang preserved dinosaur embryo na tinatayang 66 million years na ang nagdaan at hindi napisa ang itlog nito kagaya ng isang manok. Nadiskubre ang fossil sa Ganzhou, Southern China at kabilang sa toothless theropod dinosaur na tinatawag ding Baby Yingliang. Inilarawan ni Fion Wai-sum ng University of Birmingham at mga kasamahan nito na ang posturon ng Baby Yingliang nakaiba sa mga dinosaur at kagaya ng mga ibon. Sa mga ibon, tinatawag itong taking. Ang Oviraptorosus na nangangahulugang egg thief lizards ay mga dinosaur na may balahibo at nanirahan sa Asia at North America noong late Cretaceous period. Pinaniniwalaan
ng mga mananaliksik na nasa pagitan ng 72 at 66 milyong taon na ang dinosaur at maaring umanong mapreserba ng mudslide na nagbaon sa itlog at nagprotekta dito. Umaasa naman ang team na mas mapag-aaralan ng detalye ng baby Ying Liang gamit ang advanced scanning techniques upang makita ang full skeleton nito kabilang ng skull bones dahil balot ng buto ang parte ng kanyang katawan. Aksyon Radyo. Showbiz Balita. At para naman sa ating showbiz news, mukhang nade-drain hindi lang physically at emotionally, kundi pati na rin financially ang manager ni Madam Inuts na si Wilber Tolentino. Matapos kasing manominate ulit si Inuts sa PBB 7th nomination, napatweet na si Wilbert. Bukod sa paglalabas ng sama ng loob, nanawagan din ito sa PBB na i-donate na lamang sa mga nasalanta ng Bagyong Odette ang mga pera instead of using it sa pagsalba ng mga tao sa outside world, sa mga bet nilang housemates. Sa huli, binahagi nitong pagod na siya at ipinahiwatig na titigil na sa pagsalba kay Inuts. Huling pabaon nito ay pag-good luck sa mga susuporta sa kanyang mga alaga. Samantala, sabi naman ng mga netizens sa comments na strategy lamang daw ng dalawa ang sitwasyong iyon. Aksyon Radyo. Sports News. Nako, hindi na yan bago sa mga vloggers. Samantala sa ating balitang pampalakasan, posibleng hindi na si World Boxing Organization o WBO Junior Bantamweight Champion Kazuto Ioka ang makalaban ni reigning International Boxing Federation IBF King Jerwin Ancahas sa kanyang susunod na laban. Nakansilang unification fight sana ni Ancahas at Ioka sa December 31 sa Tokyo dahil sa banta ng Omicron variant. Dahil dito, humahanap na ng challenger si Ancahas para sa kanyang title defense at usap-usapan na ang pangalan ni number 13 contender Fernando Martinez ng Argentina sa posibleng makasagupan nito. Sa February 5 ang target date na posibleng ganapin na lamang sa Amerika para walang masyadong aberya sa venue. Nasa Amerika na si Ancahas at ang kanyang team gaya ni trainer or manager Joven Jimenez. Malapit lamang ang Argentina sa Amerika kaya't mas magiging mabilis ang pagpunta ni Martinez doon sa oras na maikasana ang laban. Sa kabilang banda, haharapin na lamang ni Ioka ang kababayan nitong si Yuji Fukunaga na number 8 contender sa kanilang dibisyon. Idaraos ang naturang laban sa December 31. Magkagayon pa man, tiwala pa rin ang kampo ni Ancahas na matutuloy ang laban nito laban kay Ioka sa susunod na taon sa oras na maging maayos na ang sitwasyon sa pandemya. Habang patuloy naman na bumababa ang bilang ng tinatamaan ng COVID-19 sa Pilipinas, nakakaranas naman ng COVID surge ang ibang bansa gaya ng Amerika. Ilang players na ang tinamaan sa NBA at NFL. Subalit tuloy pa rin ang kani-kanilang mga liga. 7:37 ang ating oras. Action Joyce, baka meron ka pang babatiin dyan bago tayo magpaalam. Tingin po natin ang mga nakatutok sa atin sa ating Facebook Live. Si Ma'am Mari Lumalanom, kay Sir Rolly Giacchino at kay Navarro James. Sino yun? Good morning din kay Ma'am Merlita Estrada at saka kay Michelle Tagat. Ayan, happy birthday pala belated happy birthday sa mama mo, Michelle. Ayun. At syempre sa lahat ho ng mga nanonood, nakikinig sa atin, maaksyong umaga ho sa inyong lahat kay Kuya Noel de la Cuadra dyan sa may Mangaldan, Pangasinan. Maaksyong umaga ho sa inyong lahat. Action, Claire? Batiin din po natin ang mga nakatutok sa atin dyan sa may Bantug, Asinggan, Pangasinan kay Sir Silva ng dyan sa Bantug. Magandang umaga po sa inyong lahat at maaksyong morning po. Ilocano mata. Naimbag na bigat kada kayo amin ditain ti barangay Bantug, Asinggan, Pangasinan. Ganun nga din pala sa mga taga-Tayug dyan sa Santo Domingo tayo, Pangasinan. At pasensya na po, hindi ko nasasagot yung tawag nyo. Siguro inaasahan nila na may uuwi. Ayun. Pero makikita. Sige. Good morning, maksyong umaga kay Sir Dave Hugo Olanday. Ayan, nanonood din sila sa atin. At sa iba pa na mga hindi ho natin mabate dahil hindi nag-a-appear yung kanilang pangalan sa atin pong Facebook Live.
Good morning po sa inyong lahat. At inyo nga natunghayan, napanood mga kaaksyon ang kalipunan ng mga balitang nakalap sa buluwagang pambalitaan ng DWCM Action Radyo Pangasinan. Nakasama ho natin sa atin pong Master Control, nariyan si Action Conrad Alvarez. At nakasama din natin sa News Department si Action Dav Tibakay. Sa ngalan ho ng amin pong Station Manager, Action Violi Valdez Ferrer, kami naman po ang inyong naging tagapagbalita, Action Jeric Pasiliao. At ako naman po si Action Claire de Guzman. Una sa aksyon, Una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino.